Hello, magandang araw, Pilipinas. Magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman tayo para magatid sa inyo ng matinding boljakan at mga pawang katotohanan lamang. So this is your fair lady, Maharlika. Uh, pinalalahanan ko ang lahat. Lahat, social, slang. <laughs> ang lahat na wag po kayo basa-basa mag-follow ng mga Facebook page nakapangalan o oh, fake page, you know, kasi ginagaya nga ng kampo nila Zaldico, kasama na po 'yan. Liza Smugs, okay, sila tambalos dos at yung kalaban ng bayan. So, uh, sa vlog natin diyan sa ilalim, hindi ko pa lalagay, pero yung halos lahat ng video natin diyan mga recent videos, nandiyan po yung link all right ng ating legitimate account. Kasi nga Uh, baka magkamali kayong mag-send ng mga information, eh, gugurgo po kayo ni Lisa Smugs. ba? Diba? So, kung gusto nyo man mag-message sa akin, mga palanggingging, eto po ang ating bagong email. Ayan, maharlika network at protonmail.com. Ayan, maharlika network at protonmail.com. ano-ano okay. lang yan. And of course, syempre di natin mamimintis ang ating Send way ba? Dahil walang bayad magpadala ng pera sa Pilipinas. Gamitin lamang ang promo code Maharlika so you will get $20 free credit if you are in Canada, America, Europe, parts of UK, and Germany. So download na. Okay. So mga kababayan, mm -hmm. handa na ba kayo sa ating uh, pasabog? Actually last year pa, uh, last uh, last year ko pa you know, ini-expose sa inyo yung sa uh, sabwata nila Tambaluslos at saka nila Zaldi, nila Sandro, nila Lisa. Okay, lahat yung mga yan. But recently, napatunayan na natin sa inyo dahil nag, uh, you know, nagkaroon ng uh, parang uh, kaguluhan okay, dyan sa Kongreso at Senado sa bakbakang uh, Senator uh, Joel Villanueva at itong si uh, uh, Zaldico. Okay? So mga kababayan, kung nakaka-follow kayo, I think nung uh, Feb, Feb February 8, di diba? Sino ba to si Zaldico? Siya lang naman ang uh, ayon sa ating puting ahas ay bagman ni Lisa Smugs at ni, ni Tambalos Los. Bakit hindi siya maging bagman mga palangga? Unang-una siya ay ako Bicol Party List na kung saan hawak po niya ang uh, kaba ng bayan. Kung baga, siya ang may hawak ng ating pondo, chairperson sa uh, General uh, Committee on Appropriations or Chairman of the House sa Committee on Appropriations. Ngayon, mga kababayan, kilalani natin itong taong ito. So, uh, dahil nga, ang isyong, nag, nagsimula ang lahat ng ito dahil nga sa charter change. Okay? Dahil nabuking ang kampo ni Tambaluslos, at ni Zaldico na based na kay kay Marcos ay Center Imi na binayaran nila ng tig 20 million okay mula sa opisina ng Tambaloslos sa pagkakapagtulungan ni ano ni Saldi Colangot o oh, si Colangot na lang bigyan natin siya ng pangalan okay ni Colangot ni Zaldi Colangot kaya pinupush nga nila itong PI na ito People's Initiative na kung saan pang de deceive pang loloko sa taong bayan. Alam niyo na yan. Actually, nag sila kanina. Nakatulugan ko na lang yung hearing, pero sayang talaga yung pera ng bayan na ginagasos dyan sa hearing na yan. Kasi obvious naman na sinungaling silang, uh, you know, mga sinungaling, eh, hindi pa makasukasuhan niya mga yan. Sana, you know, gurgurin na nang dapat gumurgur. But anyway, so, mga kababayan, ngayon, may mga ipapakita tayong mga bagay-bagay from Paris, France. Okay, kung saan um, yung uh, property ayon sa ating puting ahas which is nasa circle din ni Lazal Kulangot. Okay? Okay. Ano yung muna natin? I-recap muna natin yung panggagal pinanggagalingan ng vlog. So dahil sa Jutang Jinin initiative, na booking si Zaldi at saka si uh, Tamaluslos, si Lisa Smag, si Kuting, So ngayon, nagre-react nga itong sila, Senator Villanueva, na yun know, na binabastos yung Senate at hindi lang ng Senate, binabastos ng taong bayan, niloloko, ginagago yung mga tao, ginagamit ang DSWD tupad, yung mga AIX, yung mga ayuda, sa pakikipagsabuatan niyan, ng kampo ni si Lisa lahat ang punot dulo. Imagine nyo kanina, nag, nag nanood ako ng uh, Senate hearing dyan, Pinatatawag tatawag yung undersecretary na si uh, Monina or aka Pinky Romualdez para magpaliwanag sana sa doon sa Senate kung bakit ginagamit ang ng DSWD, okay? Bakit nangikipagsabuwatan ang DSWD sa pagbibigay ng mga ayuda, okay? Kasabay nitong pagpapapirma ng People's Initiative. Okay? So absent siya doon. So kita niyo, lahat kamag anak ni Kuting, magkakasabwat silang lahat. So absent si Romualdez doon. Kamag-anak ni Romualdez, absent kasi syo syo nga naman yun, wala namang alam yun. Kundi mangangamkam lang din sa kababayan. Ng so ngayon absent doon. So doon ang gagaling lahat ang laang ano na to. Ito nga uh, uh, mga pangyayari sa ating bayan. So ngayon, dahil uh, sinabihan nung Feb nung February 8 sinabihan ni uh, Zaldico ah uh, si Senator Villanueva, ito exacto niyang statement. Dahil nga, nakikialam daw dun sa charter change. So ayaw nga nila makialam diba ang Senado at ayaw nang makialam tayo. Gusto nila langin tayo. Ito sabi ni Zaldico. Unang-una, Senator Joel, sabi niya, ho, sabi niya, ay dati, da, dati naman siyang party list at masyado siyang mayabang ang, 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 ang ating senador at alam naman natin kung sino siya. Okay? Tapos sabi niya dito, Uh, may kaso daw ito sa Ombudsman. Sabi ni uh, Saldico, si Senator uh, Villanueva. Okay? Ngayon, galit na galit si Senator uh, Villanueva dyan. na sinasabi niya na sinungaling daw itong si Saldico. So, kumpara naghahalungkatan sila ng mga baho nila. Okay? Pero bago natin uh, uh, i-discuss mga kababayan kung ano ba ang sinabi ni Senator Villanueva nagalit-nagalit na galit dahil si, si Saldico ay sangkot sa mga, mga nakarang anomalya, may mga kaso, nasabi ko na yan sa inyo. Alright? Nasabi ko na yan sa inyo. Sa unang pasabog natin, I think nasa Paris ako noong November, uh, hindi ko ito na ipakita ng maayos ang video na ito. Pero ngayon pinagsyagaan ko, may eksilang naman. Mga kababayan, bago po pina-takedown ni Lisa Smugs Okay? Ni Zaldi, kasama na sila lahat doon. Tapos sa kasama na ito sila yung mga black ops ni, ni ano ni Lisa. Si Zaldi, si Tambaloslos. Bago po nila pina-take down ang dalawang Facebook page ko, ay may nag-message sa akin na nasa circle din nila. Okay? Nasa circle din nila Zaldi ko na siya ay may ang, ang, ang asawa ni Zaldi ayon sa ating uh, source o ati sa ating puting ahas mga kababayan ay doon dinadala sa Paris at sa Forbes Park ang pera niya ating lahat, pera ng bayan. So may nag-message sa akin, naikwento ko na to sa inyo, na-expose na, natin, na, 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 bumili ng bahay o ng apartment sa Paris, France, sa number 31, uh, mont, mont uh, sorry for my pronunciation, I'm not French, mont uh, ito, Montaigne or Monton, whatever, okay? Avenue. So, ayon sa ating source na nas na nakamanman sa asawa ni uh, Zaldi Kulangot na kung saan mga kababayan Ang asawa ni Zaldi Kulangot ay kolektor ng Hermes. Mga Hermes. Milyonis yan. Imagine mo, ang mga dating wala namang pera na ganun karami ay bolang pakundangan na gasusin ang pera ng bayan. Ito, mga kababalanggap. So pinuntahan ko, hi Solid Marlika na ko Sir Zoro, how are you? So pinuntahan ko sa Paris dahil nag-message nga sa akin, yung ating puting as na Miss Marlika, pag pumunta ka sa Paris, puntahan mo to, uh, itong bahay na, itong apartment na ito kasi jaan bumili ng apartment unit ang asawa ni Zaldi. So ito, mga kababayan, pinuntahan natin. Actually ito. ayan tingnan natin ha. So, hindi ka makapasok kasi mayroong code. Right? Okay. So, pumasok ako dyan. Tapos, then, eto. Tignan natin. Papasok sana ako. So, ayan. So, supposedly, papasok sana ako. Kaso lang, meron palang susi. <laughs> meron ayan, hindi ka makapasok. Kaya dapat, ayan, ito. Okay, ito na po. Ito pa isa. So, ayan, actually napakakasimple lang naman na apartment ko, titignan mo, pero nasa heart nga siya ng shopping center, dito sa Avenue Mountain. ayun, nakilitan nyo number 31, tignan natin, ayan, yeah, diba, ayan, yeah, 31, so nandyan siguro, um, I don't know kung nandyan dyan yung mga hinayupak na awatan sa taas, mapasok <laughs> sana ako, kaso lang, of course, merong food. Okay. Ayan. So, ayan mga kababayan. So, sinadya ko po yan nung pumunta ako sa France kasi nga, uh, ang nagbigay sa akin ng, ng informasyon, mismong na circle at nakapasok na dyan sa apartment na yan dahil kakilala din nila ito. Okay? Baka yung asawa ay kolektor ng air, air pest, sabi ni Den Scorpion. So mga panaga, nakikita ninyo. Nakikita ninyo na kung iimbestigahan lang ng gobyernong ito kung saan dinadala ang pera ng at nating lahat ay talagang dapat ito mga ito walang walang kapantay dapat isang milyong katumbas ng gur-gur ang parusa sa mga hinayupak na ito so last year sinabi ko rin sa inyo na maliban sa kolektor itong kanyang asawa at pinapasara ang mga botik o mga tindahang mga designers sa Paris, France okay at binabayaran binibili lahat gamit ang pera ng bayan kung naalala ninyo ngayon napatunayan na natin okay dahil sa inilabas ni ni, jo, ni Joel Villanueva ni Senator Villanueva na mga anumalyang kinasasangkutan ni Azalde uh, ko at mamaya uh, anuhin natin 'yan isa-isahin natin 'yan at gusto ko rin i-share sa inyo mga kababayan this is this was last year also na sinabi ko na itong, ano, last month lang pala, na itong si Saldico, si Liza, si Tambaloso, si Sandro, okay, magkakasabot sila sa pagbayad ng mga trolls. ba diba, sabi ko yung kalbo, okay, yung kalbo, di ba si kalbo, na dugyot na dugyot, na, you know, basta, alam nyo na yan kung sino si kalbo dyan. Okay? Si uh, uh, Kaki Kalbo. Okay? Na nag-away-away sila from presidential communications dahil hindi binibigay ang pera para sa kanila. Okay? Kaya inabsorb itong si, Kalbo si ng kampo ni Zaldi at ni nila ni para umatake ng umatake sa akin, umatake kay Inday Sara, kay sa mga Duterte at sa lahat sa atin. So, yaan po ay actually information na naibigay ko na sa inyo. Ngayon, mga palanggap, Actually, itong, itong taong ito ay napag-alaman din natin base sa impormasyon na na-receive na, na, na natin. Uh, hanapin ko lang yung eksaktong ano. Uh. Okay. Binanggit ko na to na, ay, na, na nagmamayari nga siya ng Missy Bisbee Resort, SunWest Group. Alright? At iba-iba pang mga uh, companies which is binanggit ni Joel Villanueva. So imagine mo last last month, last year, nag, nag ano na tayo sa ito, nagbibigay na tayo ng information at now yung mga information na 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 isini-share sa atin ay nagiging balita na. At si Saldi po, mga kababayan, ayon sa ating source, ay inatasan talaga yan ni Tambalosos ni Lisa Smags na magbayad ng magbayad ng trolls para ito yung na-vlog -na na natin na bayaran ang mga kabataan na mag-post sa TikTok ng 3 post per week, 12 post per month for 50 content creators sa TikTok. Remember that vlog? Then dapat meron daron siya ng 600 posts per month to attack Marlica, Duterte, Sara, o kung sino pa na mga vloggers na nag-expose ng kanilang mga discuss sinungali yung mga you know mga pagdanakaw. 'Di ba? Sabi ko sa Twitter, kay nag nag mag mag uh, magre-recruit sila ng 50 content creators sa Facebook, 600 accounts and paid accounts, unlimited dapat ang pag pagbabato ng pagbabato kay Maharlika, kay Duterte, 'di ba? Ka-level ko na pangulong Duterte ngayon sa pagbabatos ng mga fake news laban sa akin kasi Kung mapapansin niyo yung sa, particular sa TikTok, may sinad sa akin, mga palangga, na nag, You niya know, no -du sa mga vlog ko, nila. Tapos ito yung mga bata na hindi naman talaga sila political inclined, hindi naman sila political blogger. So ito na 'yon. Ito na 'yung ginagawa ni Zaldy Langot, ni Lisa, lahat 'yan sila para atakin, ng atakin tayo para nga naman mas mangibabaw 'yung kanilang kasinungalingan. So last year, actually kung gusto niyo puntahan 'yung uh, you know, 'yung uh, Facebook page nitong ni Zaldy Colangot Okay, na chairman ng uh, appropriate committee on appropriations, hawak niya ang hawak nila ang budget ng Pilipinas mga kababayan. Magsimula sa tsinelas sa paa lahat, pati kipa yata ng asawa niya ay pinas, you know, pinasunutan ng Hermes. Mga anak, actually yan you know, o, nakikita ko na ito, ipakita kasi may mga minor. So lahat magsimula sa belt, nakadior, pajama, lahat. ba? Diba? ba diba dapat ang mga mga politiko ay mamuhay ng uh, ano uh, modest kind of life Simply lang paano sila magiging simple kung hawak nila ang trilyones na budget natin so ngayon napag-alaman natin uh, dito sa ating source mga kababayan ito natin na bumili ng bahay to bumili sa Forbes Park okay september ko pa to inulat sa inyo eh nireremind ko lang kayo Bumili as of September 2023, actually anim na Forbes uh, homes, okay, Forbes Forbes Park properties ang naibenta doon kay Tamba. Kay Tamba Luslos. Anim po na bonggang-bonggang bahay sa Forbes Park. Eh ang uh, pagkakaalam ko pag ginugol mo ang mga bahay sa Forbes Park, you know, pinakamahina ang isang bilyong piso. So kung anim, say kung paimbisigahan nang talaga ng, uh, ng ng well, hindi eh, ko alam kung sino pang matino sa ating sa buwakan ng inang kuting administration. This is six Forbes Park properties of Forbes properties. Ngayon, mga kababayan, uh, ayon sa information, okay, sa ating puting jahas, puting jahas ah, yung nung September ay meron ding property nga doon si Zaldi. So ano yun, niregalo ni Tamba? At doon sa basement, doon sa basement, doon daw po nila nilalagay yung mga budget galing sa national budget. Doon nilalagay ang pera ng bayan sa basement. Kaya sabi ko, Joel, ano, uh, Senator Joel Villanueva, total, mainit ka naman sa privilege speech mo. Tulungan mo ang taong bayan. Bakit hindi ito ipa Itong nakakarating na information sa sa ating channel na anim na Forbes properties ang binili ni Tambaloslos at ang iba doon ay nasa pangalan o baka may dami o na kay uh, Zaldi. Okay? At ng kanyang pamilya. Imagine nyo, may bahay sa Paris, may bahay sa Forbes, tapos may mga illegal na negosyo, di ba? May mga kickback. Okay? Etong nga, uh, itong mga impormasyon na ito, sinabi ko to sa inyo noong uh, I think November, September. Okay? Mga palangga na lahat ng infrastructure projects sa Congress ay dumadaan sa kamay ni Zaldi Colangot, Congressman Zaldi Colangot at Congressman Edwin Gardiola, bagong pangalan to, Congressman Edwin Gardiola and Congressman Momo Okay? So itong tatlong ito, lahat na shoot ang mga proyekto, ang mga infrastructure projects sa mga kamay nila dahil sila po ang kasabwat. Ayon sa ating puting ahas, inaatasan ni Lisa Smugs, ni tambaloslos ni Sandro na magnakaw hubasin ang hubasin ang pera ng bayan. See this? So ngayon, sabi ko nga, uh, ano sabi to lahat ng gustong magkaroon, okay? ng ah uh, uh, proyekto. Okay? Infra project. Ay dumadaan sa kamay nila. At papaano, mga kababayan? Umaabot ng what? 52.5% ang tongpats o patong ng mga hinayupak na ito para sa kanila. Imagine niyo sabi ko nga eh, kung ang budget is 1 million para sa kalsada. Tapos ang 52.5% ay kukunin nila. Sa 50 na lang, di kalahati. Eh. 500,000. Anong kalsada ang dadaanan ng taong bayan? Kalsadang lastiko, goma, kalsadang warak-warak, you know, warak -warak. dahil kinuha na nila ang pera ng bayan. So ito daw si Momo at Garjola, parehong kongresista, nakasabwat ni Zaldico, ay long-time partners. Okay? At bagman. Okay? Noon, noon, ni Bonoan. Kaya daw alam na alam nila ang lakad sa DPWH. Alam nila ang kalakaran kung paano humawak ng mga infrastructure budol project, mga kababayan. Kaya ang pera ay na pupunta sa kanila imbis mapunta sa proyekto o sa taong bayan. Actually, ito daw si Gardiola ay mayroon ding mansion dito sa Los Angeles. Yan ang alamin natin. Dapat mayroon silang kamag-anak o putingas na mag-share sa atin na itong si Gardiola na kasabot ni Zalvi ay mayroon daw ditong bahay sa Los Angeles sa exclusive community at mm, top of the hill pa daw. Overlooking ba? Overlooking. Hindi natin alam kung saan ito. So mga kababayan, anong ibig sabihin nito? Doon sa statement ni uh, uh, Congressman Villanueva ay binanggahan niya, binoljak niya si Saldico na ang mga kumpanya ni Saldico ay nauugnay doon sa isyu ng family at doon nga sa DepEd laptop. Last year, naulat na natin yung DepEd laptop na yan. Pero ngayong araw na ito, ay, ay, I mean, nakaraang araw, ay napatunayan natin na yung mga information na nakakarating mga palangga ay kinalkal ni Joel Villanueva. Sabi ni Senator Villanueva, ito yung kanyang statement. Ngayon po, kakalkalin ngayon ang kanyang mga kaso. Nakakalungkot po dahil kaibigan naman po natin siya, pero po pumasok siya sa away na hindi niya away. Kailangan niya magbanggit ng mga personal attacks at kakalkalin po itong mga at kakalkalin itong mga atraso niya sa bayan. So kinalkal niya. Ito yung kumpanya niyang Sunwest Corporation. Oh, tanong ni Villanueva, true or false? Ito po ba ang isa sa pinakamalaking government contractor sa bansa? Sagot, sabi niya, true. So imagine mo September pa nating expose, syempre hindi na mapapansin ng mainstream media yan dahil pinag mga kasabwat si Lizas So ngayon, ay isang senador, Villanueva, ang nagpapatunay sa ating mga expose. O sabi ni Villanueva, true. Okay? True or false? Ang korporasyon niya po ba ang SunWest Corporation ay kasama dito sa controversial na Farmally? Kasi, Farmally case, uh, dito na iniimbestigahan sa Senado na pinapakasuhan ng Senado. Yan ang sabi niya. Kung maglabas po kayo ng baho, dapat naman siguro maligo ka muna. O, tama. At masaklap po sa kabila po ng track record na ito ni Mr. Zaldico, ang masaklap ay inappoint pa siya ng Kamara de Representante. Tigil muna tayo dyan mga kababayan. Diba? Ano'ng sabi ko? Ang mga ina-appoint nila Tambalosos, nila Kuting nila sa Smugs, kailangan may experience, may may karanasan na sa pagnanakaw para mabilis na lang ang delivery kay Lisa Smugs. Mm. Ngayon. Mga kababayan. So 'yun 'yung mga statement ni ano, 'yun ang mga statement niya, ni ni Cesar Villanueva. Fresh looking si Tad, sabi ni Angie. May pere silo. So ngayon, sa sobrang dami ng pagnanakaw, property sa Paris, kung sususugi ng buwaka ng inang mga taga-ombudsman, buwaka ng inang commission on audit, you know, minumura ko na sila. Kasi mga kababayan, halos kasabwat na lahat ni Lizas Magsumay. So, may natira man siguro, kung da, tama man yung gagawin niya, baka gurgurin o patalsikin. Katulad na lamang sa ginawa ni, uh, sa asawa ni uh, Spokes Roque. Ay, dito, si, dito si brother ko, attorney Glenn Chong. Ayan, the next, uh, highlight natin. The next administration should promise the people that it will establish a commission uh, commission and investigate all the officials who are intertwined with the uh, corrupt Marcos administration. If found guilty, they should be punished severely to teach an unforgettable lesson. Yun nga, brother. Attorney Glenn, yun nga sabi ko kanina eh. Na kapag napatunayan, 1 million, sabi ko nga, brother, 1 million gorgor dapat walang katapusan. See? Last year, actually, July pa ako. July na in-expose ko to, na, to si Zaldi Colangot na ito. Doon hinahakot ang pera ng bayan sa Paris, din sa Forbes Park. And now here, Senator Villanueva ay nagsalita na. So ano mangyayari sa ating bayan? Wala. Doon sa kapapasok lang, ito po yan. Pinatahan ko yung bahay so, apartment. Ayan, actually na ba lang naman na apartment ko titignan mo. Pero nasa heart nga siya ng shopping center. Dito sa Avenue Montaigne. Ayan, hiritan yung number 31. Tignan natin. Ayan, di ba? Ayan, 31. So, nandiyan siguro, um, I don't know, nandiyan dyan yung mga hinayupak na awatan sa taas. <laughs> Mapasok sana ako. Kasalan. of course, merong code. Okay, mga kababayan. So, kaya ako galit na galit. Ano ba pinaglalaban natin dito? Kaya nga sabi ko, ano pang ginagawa ninyo? Hawak ni Saldi ni Tambalustos yung pera ng bayan. Habang kayo ay walang pambinibigas, habang kayo ay hirap na hirap, ang pera nililibing sa loob ng ng basement. Nananawagan ako dito kay uh, sa mga kongres... Ay, patangin na. Sino ba ba pananawagan? Kay sa, ano, na, Center Villanueva na lang. Naimbestigahan niyo itong taong ito. Total, inano mo na eh. Uh, Center Villanueva, in inalagay mo... In, mo na yung kanyang mga uh, uh, anomalies. So, papuntahin niyo din dito kung sino ang nakadami na nakalagay sa property sa Paris, France. Pwede kayong makipag-ugnayan para susugin yung mga jutang genimis na ito na ang pera ng Pilipino, pinapasyon show, show show nila doon sa ibang bansa, binibili ng Hermes, pinapasara ang mga designers, uh, boutique, and everything. Di ba? Jocelyn, sabi ni uh, Glenn I love the one million gorgor. No mercy to those guilty of grabbing the people's money. Exactly. Ngayon, mga kababayan. Ay, nasukang-suka na ako. By the way, sa, sa akin palang mga ano, ma maiputol ko lang. Okay? Sa aking mga uh, ating moderators, Ah, uh, sabi na aking mga moderators kahapon, may nagpadala daw, may nag-send, nagsend daw, may pinadala daw si Lisa Smugs na 5,000 thousand uh, 500 pesos. <laughs> Ngayon gusto ko lang ipakita, chenek ko, sabi ko sino ba yung nagpadala ng 5,000? Kasi sabi na mga Forbes, mga Forbes, mga aking uh, uh, moderator, ito, Ayan. So, mga, ito, ito pang isang expose ko, ha? Ang solid Marlican. Sabi sa akin, Miss Marlica, Miss Marlica, may pinadala sa'yo si Lisa Smugs na 5,500. May by, 500 daw ang unang pinadala. Okay, mga babayan. Ito po, pakita ko sa inyo. So, ayan po ang nagpadala kahapon ng mga super chat. Thank you so much. Ayan si Alexa Jade. Nagpadala ng 320 Japanese Yen. Ayan, Marlica lang, ang legit na vlogger. Si Chris mo S. ibara. Ayan, Ayan, $20. So ngayon mga kababayan, see all natin ha. Ayan po kasi yung uh, Creator Studio. So hinanap ko yung 5,000. Uy, kayo talaga. Ba't hindi nakarating? <laughs> ayan o, ayan, legit yan ha. Okay, legit yan mga kababayan. Tignan nyo ha. So sabi ni Zorro, tsaka nito ni Palanga, so ni Marlica na ko, tsaka sila Mama Marlisa. Mr. Marlica may nagpadala sa'yo ng 5,000. Mukhang galing kay Lisa at 500 pesos. Diyos sabi ko, ang payat. Sabi ko na ganun. Pero sabi ko, ang payat naman, magpayabang-yabang lang ang payat-payat. Ayan po, oh, wala talaga eh. So, uh, pinapakita ko lang sa si inyo na yung inutos ni Lisa Smugs na magpapadala ng pera ay uh, nirefund. <laughs> ang cheap! Mm, wala oh. Ayan po, oh. nagpapasalamat ako oh, kay Puto Maya, kay Grace. Ayan po yung mga nagpapadala sa, you know, during vlog. Ayan, mga pangkapi-kapi nila. Ayan. So, wala talaga yung 5,000 palangga. Ayan, o. Oh. Balik ko. Oh. Isara ko, ha? Ah para legit, oh, ayan na, oh, supers, oh, pindutin uli natin. Oh, wala talaga yung 5,500. Anyway, yun lang. <laughs> Gusto ko lang ipakita sa inyo na nawala. <laughs> nawala yung 5,500, Marites. Okay? So ngayon, oh, <laughs> ay, nako. So mga palangga, ito ang warning. Ngayong February, ngayong ngayong parating na February 25. Ito yung pinaghahandaan nila. ba? Diba? Kaya naman, itong si Zaldico, itong grupo nila Lisa, itong grupo nila Tambaluslos, double time, okay? Double time yung uh, pinaplano nila ngayon kung paano i-counter yung February 25 sa Cebu. Sabi na aking brother Glenn Chong, attorney Glenn Chong, ang 5,500 ay pambili raw ng itim na kandila para mas effective ang ating banat kay Boton. Yeah, yun nga attorney Glenn Chong eh. Anyway, so ngayon, Uh, ah, malinaw tayo dyan ha. Wala nakarating na 5,500 Zoro ha. Mm, wala. Walang, wala tayong pangkape. Lilibre ko pa naman sana kayo. Alright? So anyway. So going back tayo dito sa ano. Going back tayo dito sa Feb uh, 25. So dahil yung impact ni Attorney Vic, ni Attorney Glenn Chong, nila uh, Kabsek Ibasco na nag uh, you know, naglead lead nung event doon sa Davao Rally at Pangulong Duterte, at sukang-suka na nga ang mga taong bayan sa kanila. So pinaghahandaan nila yon Brother Glenn, yung Feb 25. Okay? Oh. Sabi ni Rosemary Dizo, binawi, nakita ko yun kahapon. Oh, oh, nirefund Rosemary Dizo. <laughs> okay, so ngayon, brother, pinaghahandaan nila kaya kung may pupunta man kayo doon, kung sino man ang pupunta doon, mag-ingat kayo. At dito sa social media, dito talaga nagpupondo si Lisa Smugs. Okay? Dito niya pinupondohan ang mga trolls. Kaya sabi ko nga sa inyo, last year pa, na pababagsakin talaga tayong lahat. At ako, ang pinaka naging target nila. Daling bunga nga ako kasi, unlimited. <laughs> Di ba? Robert Magsalis, yung bunga ako dito is really unlimited. So ngayon, anong gagawin natin dito? Lahat sinungaling. Yung hearing kanina uh, Attorney Glenn, napanood ko yung sa chat sa uh, uh, people's uh, initiative nila o pang bubudol nila. Mga jutang din ng initiative nila. Yung mga lawyers doon, di ba? Lahat ng mga lawyers doon na inentoro eh uh, you know, pinagsalita doon sa ka Senado na kung saan sangkot at mga kasabwat ni tambaluslos Mali-mali na yung mga pinagsasabi eh. Ang, alam mo, nakaka-stress pa no, Oren. Dahil habang yung mga hinayupak na yun, nagsisinungaling doon. Na kesyo, ginagawa nila itong, itong uh, PI na ito dahil para sa taong bayan, para mabago ang probisyon ng ekonomiya, da-da-da-da-da. Pero you know that already, the target ng, ng uh, PI na yan is talagang manatili sila sa pwesto at si Lisa lahat ng author niyan. So nagtatawa kay Senator Amy, bakit hindi pa senatorya mga yan kitang-kita nyo naman na nagsisinungaling na adon si Senator Go, adon si uh, Congress ma, ay, Congressman, si Senator Bato, lahat. Nakikita nyo na nagsisinungaling na yung mga putang ina. Bakit nyo pa binibigyan tapos mag pa ulit tapos ganun uli magsisinungaling? Bakit na hindi na i yan sa ombudsman? Di ba, brother? Oh. Ah, ito maganda tong comment ni Attorney Glenn. Maganda ito. I think the recent bomb scares are intended to frighten the people and prevent them joining the Feb 25 rally is now trembling. True. Tama ka, brother. Yun nga, buti na paalala mo. So ngayon, itong... Yeah, punta na tayo kay Atty. Glensyong. Itong pang nilang boom, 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 mga kababayan, yan exactly ang purpose niyan. Di ba? Kung kaya ni Lisa at ni Tamba ng hack me, i-hack nila yung mga government and, uh, sites kaya din nila magsabi ng boom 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 B. Okay? Kaya nilang gurgurin ang taong bayan para manatili sila sa pwesto. Bakit? Sa tingin nyo kung hindi nila kayang gurgurin ang Pilipino, mga palangga, nanakawin ba nila ang bilyon-bilyon? Maaaring trilyon ba pinagsama-sama mo lahat? Kung may pagmamahal sila sa bayan, kung ayaw nila kayong magutom, kung ayaw nila kayong mawalan ng trabaho, bibili ba ayon sa ating source si saldi ko at ang kanyang asawa ng property sa Paris. At hindi lang yan. Sa Forbes, hindi lang naman to si saldi ko langot eh. Lahat sila. Si Tambaluslos. Lahat sila lahat. Sa, oh my God. PPA. Custom. Lahat ng ahensya. So habang sila ay bumibili ng iba't ibang mga properties, kayo hirap na hirap. Tapos kaya itong boom, boom, boom na ito, panakot sa inyo para hindi kayo mag-join dito sa ganitong mga pagtitipon. Pasisindak pa tayo. Hindi. Kasi mananaig po ang boses ng ating lahat. Kasi sabi nga, sabi ko nga dito, isang beses na tayo machugi sa mundong ito. Kung lagi tayong matatakot na gagawa sila ng boom, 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 diba? scary boom, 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 mga kababayan, din mananaig yung kanilang kajegemonyohan. Di ba? So, talo na naman. So, nakita nyo, Walang nag-check ako ng mga pangyayari kung itong itong bang uh, mga media kung baka you know magsabi ng katutan. Wala talaga. Kawawa kayo. Andaming daming tumatangis, walang trabaho, walang pera, lahat. Samantalang sila nagbabayad ng trolls. Nagbabayad ng mga proxy para manggipit. Magtatanim ng mga kaso para manggipit. Pero hindi tayo, sabi nga, sabi ko nga, I won't let up. We're not gonna stop. Kasi pag tumigil tayo mga kababayan, talo tayo. Kaya samahan nyo yung mga taga Cebu, huwag kayong matakot doon sa February 25 kasi ra prayer lang naman yon, di ba? Kung, you know, knock on wood, di ba? Hindi naman siguro pababayaan nga ng men and women in uniform na mangyayari yon kasi Imagine mo, sabay-sabay sila pinadala ng email para doon sa boom-boom-boom na yon. Tapos sabay-sabay din yung media. Panakot yun. Number one panakot yon para hindi nga kayo na mag ano doon mag-participate kasi takot na si Lisa Smuggs at si Kiss dahil si Kuting. Kung hindi takot ang buwak ng inang lisang ito. Dahil na-expose natin ang kanilang mga kasinungaling katulad yung troll na nagtanong sa kanila doon sa kanilang budol uh, video sa uh, Valentine's Day. Di ba? Lahat kasi dahil sa social media na check natin yung kanilang mga kasinungalingan. So ang nangyayari mga kababayan, kailangan patahimikin tayong lahat shut shutdown tayo o takutin tayo, kasuhan tayo o rin tayo. Siguro naman, gising na gising na kayo at nakikita ninyo kung ano ang ginagawa ng mga inayupak na ito. Sabi ni Carmelita, Wang Dayan, grabe, kami nararamdaman na, na namin. Nararamdaman mo palang yung mga pananakot? Sa probinsya namin, parang kendi na lang po ang presyo ng polboron. Sabi ni, hindi ko mabasa. Alright? So, Huwag po tayong matakot. Sabi ni Atty. Glenn Chong, huwag po tayong matakot. The corrupt Marcos government has everything to lose once blood flows out. They will not risk it. Yeah, exactly. Kasi pag nagkagulo, yeah, tama brother, pag nagkagulo, eh, tuloy-tuloy na yung mga yan. Pero syempre, ayaw natin ng, na like yung sinasabi, kung doon tayo sa peaceful, pwede natin silang buhatin ng dahan-dahan sa tulong ninyong lahat. Sobra na. Alam mo, Attorney Glenn, grabe na. Grabe na yung ginagawa ng mga hayop na to. Grabing pananakot. Grabing panggigipit. At grabing pang loloko, pang gaggaso sa taong bayan. Kaya nga sabi ko, itong mga hiring hearing na ito, lahat palabas na lang. Wala man lang isa dyan sa inyo. Yeah. Like si Senator Aimee. I challenge you. You know, pag pinapakinggan ko kayo, ito, ano ko to, uh, napansin ko lang. Kahit kayo lahat dyan na senador, na nando doon. Kapag seryoso ang tanong na nagsisinungaling, ano si Binay, si Nancy Binay, pag nagtatanong kayo doon sa mga resource person ninyo, alam nyo na nagsisinungaling, hindi nyo pa puruhan ng puruhan. Parang nakikipag ismailan smilean pa kayo na parang, ano ba to, Nali, na, na nalilito kami. Naguguluhan na kami. Iba na ang level ng kalituhan na ito. Diba? Ano makukuha natin? Diyan sa mga ganyang parang you're playing safe. Dapat try, that, moment. Budya ka niya. Ito, tang. Pwede ba, Atty. Glenn, magmura? Kasi <laughs> sinadong ako. Joke, Sino ngaling ka? Di ba? Pero madam, di ba may power naman yan sila para i ang mga nagsisinungaling? Dapat right there and then. Kasi nag, uh, take sila ng oath. Dapat i-contempt lahat ang mga sinungaling. Like si Onyate. Di ba? Sino yon Si uh, yung uh, pangalan ng Abad. Okay? Attorney Abad nagsisinungaling sila lahat. Bakit hinahayaan? Bakit nakakalpas sila? Pero yung mga maliliit na nagsisinungaling din doon, yung mga mga pobre, yung mga ano nang yun no, mga binayaran ng tig-1,000 o mga ni di ba? Napansin ko to na parang madali natin silang oldo nagsisinungaling sila, madali natin silang sigaw-sigawan. Na parang oh, nagsinungaling nga, di ba? Uh, uh, Senator Bato. Oh, sabi mo, sabi mo doon sa mga nagsisinungaling doon. Oh, sinungaling, ganyan ganyan ganyan. Sana 'yung attitude ninyo pareho ng approach doon sa mga abogadong mga jutang enemies na nagsisinungaling. Lahat sila nagsisinungaling. 'Di ba? Lahat sila nagsisinungaling, pero pagdating sa mga lawyers, ang treatment ninyong mga senador ay parang takot kayo dito sa mga abogado na ito. Pero 'yung mga biktima nila na inutusan para magpapirma. ba diba? Senator Bongo, nando doon. Uh, alam mo, yung ramdam na ramdam mo yung trato dahil yung mga yun, nirecruit, hindi nakapag-aral, although they are part of the problem. Pero nakitang kita mo how they uh, treated yung mga abogado at yung mga kasabwat na hindi nakapag-aral maabuti or mga mahirap. ba diba? Pag mga abogado, katulad nila abad, kilaon yate na mga kasabwat ni Tambalusus, parang diplomatic sila ng konti. O, ning Diplomatic na. Kasi kung ako nasa opo, ay butang. Kukontem ko lahat. Wala nang hearing. Kulog na kayong buha ng ina nyo. Wala nang pasikot-sikot pa. The moment na magsinungaling ng isang beses, ha, kayo mga sir, i-contempt nyo na kaagad, di ba? Kaya, kaya, sila sumumpa para hindi sila magsinungaling. Sabi ni Atty. Glenn, sowing fear is the last resort. Ayan. So it's the last resort of a week. uh, we the people should remain strong. Let's come out in droves on Feb 25. Let's shake, rattle, and roll. Yan. Thank you. Pal uh, thank you palaga. Thank you, brother. So ngayon, mabalik ako dito. So nakita nyo, Attorney Glenn, can you uh, comment? Na, the moment, pwede ba yon? The moment na magsinungaling ng isang beses, dalawang beses, yung mga resource person doon, pwede na ba i-contempt Kasi nakaka, ano eh, nakaka-stress panoorin. Sobrang nakaka-stress panoorin na harap-harapan na nagsisinungaling eh nakikipag nakikipaglaro pa yung ating mga senador. Nasasabi na, ano ba yan? Parang gulong-gulong na kanwi. Ano ba talaga? Para tuloy na do-dominate ng mga sinungaling na mga kasabwat ni Tambaloslos ang Senado. Mas na do-dominate nila palangga. Ayan, si May Pepcat. May super sticker. Oh, mo i panda. <laughs> palang palangga. Para bigay ka ng, ng, super chat. Pag-isipan nyo ng 1 million times. wag nyo i-refund. Grabe naman. Tapos kayo ng fake news. Oh, ito kasi si Zorro eh. Hindi ko kasi nakita. Mm. Huwag yung walang repand repanda Walang Alright? Ay, nako. Saan bayan si Zaldi ko? Sa Bicol. Yes. Oh, ito sabi ni attorney Glenn Chung. Yes, the moment a witness blatantly lies, he can be cited in contempt and punished accordingly. See? Yun ang nakikita ko kanina, uh, brother. Sabi ko, itong si Onyate. Diba? Nagsinungaling nakitang kita na nasinungaling hindi pa makuntim-kuntim. Yung mga lahat ng ab mga abogado, hindi pa makuntim-kuntim. Yung mga nagsisinungaling, again, yung mga taga-Davao na mga resource person na inutusan lamang, inutusan sila para kumita man ng kunti. Ay, magkano na binigay sa kanila daw? Isang libo? O, oh, may doon doon. Asang libo, dalong libo, ganyan. Imagine mo itong mga biktima dahil sa kahirapan. Pag nagsinungaling sila doon, ginigisa ninyo na parang, oh, sinungaling ka, ganyan, ganyan. Ah, ganun, ganun. Pero pag abogado o may connect sa politiko, takot kayo. Pangin na. At orang pumunta magtumakbo ka. <laughs> Sayang kayo, kayo -kay na malinis muna natin yung ano, yung uh, electoral ano, may may reform dapat, di ba? Kung ako nandiyan, dyan, Attorney Glenn, lahat yan kulong, hindi makakalabas. Pag nandoon ka na, dapat kulong lahat. The moment na nagsisinungaling, wala nang patumpik-tumpik pa. So mga kababayan, gusto kong i-open yung mind niyo na even yung mga senators natin, takot sa mga sindikatong ito. Di ba? Takot sila. Sino na lang kakampi ng bayan? Kasi sila yung may power. Eh. Sila yung political, may, may, may power sa politika. Sila ang may, may kakayahan na i-push forward itong i, -i recommend oh, uh, sa ombudsman, i-contempt nga, sabi ko ang kanya, kasuhan, pero wala silang ginagawa. Tapos mag-hearing na naman uli, tapos paikot-ikuti na lang, grandstanding na naman, maggagano na lang. Talong-talo ang Pilipino, maliban pa sa binababoy nyo na ang Pilipino, pagdating doon lumalamon pa yung mga inayupak na yan, yung mga resource person, para lang magsinungaling. Tapos makakalimutan na ng taong bayan. Di ba? Ay, nako. Chong Claire, sabi ni Lopez. Takbo na ba tayo? <laughs> Ay, nako. Sabi ni Omar Santos, madam. Okay? Uh, Marley, pasensya na... Okay, si inter, Interin Dot. Si Omar Santos. May ang defense na jago lang, Bulliam, autonomic, uh, automatic contempt. Ma, Marley, kung si center Defensor lang yan. oh, the late Mariam Defensor. O oh, nga, no? Ito oh. si Evelyn. Evelyn, ayan, thank you so much. Evelyn Rances, nagbigay ng pangkape. Evelyn, wag mo i-refund ha, kasi yung 5,500 daw kagabi na may nagbigay ni refund eh. Galing kay Lisa Smugs. <laughs> From Michigan. Thank you, Palangga. Ah, uh, basta gusto ko lang ipaalala sa mga Palangga ko na bago po, hindi ah, naman ako nangingi sa inyo, okay? Gusto ko lang iwan, hindi po ako nangingi sa inyo na magpa, magbigay kayo ng something diyan you know? hindi ko kayo ano hindi ko kayo hinihingian pero once na ano, madesisyonan niyo mag-isip kayo 1 million times bago nyo i-refund hello <laughs> it's called uh, deaf hearing sabi ni Dan Scorpion ayan sabi ni honesty fairness kung iba yan iko contempt na ako lahat contempt yan pala Melanie Abihero contempt na okay Diba ba inaaway niya na may Michael Ma si BBM, Mike, Michael Mayang, din kayo sa Farmally. Okay? May sinabi kami, yes Pat. Bin ano ko, inano ko yung Farmally. Okay? Binoljack ko yung mga anomalya sa Farmally, okay? So lahat bubuljakin natin. I saw that hearing. Okay, sabi ni Share, I saw that hearing sobrang nakakadismaya ang uh, mga senador kasi grabe na ang palusot at pagsinungaling noon niya at parang di nila na cite in contempt abang nababoy at nababasos ang Senado. Yun nga, Share, di ba? Kaya gigil na gigil ako. Ka, uh, parang gusto kong pumasok sa loob ng screen. <laughs> Alam mo yung feeling? Gusto kong pumasok sa loob ng screen ng computer at pag, uh, you know, mo mga hinayupa. <laughs> Ay, nako, itapon na sila lahat sa Mars, sabi ni Solid. Maharli ka na ko. Sabi ni Hilda, ma'am, tumakbo ka na at pagjombagin mo sila. All right, sabi ni Hilda Istana. Si George Saberon, welcome. Member for one month. Thank you palangga. And si Marites Inoue, O, kumusta ka na? Ayan. And sabi niya, ni ang sarap pagumpugin. So, konektado pala si ko sa family, sabi ni Miss Vivian. Oo nga, binukingan niya Senator uh, uh, uh Villanueva. So, gusto kong ulit, Uh, babalikan natin yung first part ng ating vlog. Mga palangga, i-comment nyo dyan kasi oh, naka-public naka yung uh, Facebook page ni Zaldico. Tignan nyo. Chinelas, pati botones, sabi ko nga pati yata, lahat branded. Lahat talagang show off nila. Dior Hermes, name it. At collector nga ng Hermes. Saan galing yun? Dapat susugi ng gobyerno yun eh. Pero paano natin susugi ng, paano susugi ngayon ng gobyerno? Eh mismo ang gobyerno, kasabwat nila mismo si Ahas at si Kuting ang promotor ng pagnanakaw at pagbabribe para sila ay mamayagpag dyan sa Pilipinas. Kaya nga sa Feb 25, lahat ng mga, mga Cebuano, lahat ng mga karating puok, ay pun bumunta kayo. wag po kayo matakot sa boom-boom, you know, scary boom boom, -boom na ito. Dahil pakanan lang lahat yan. Kasi alam nila na nalalapit na silang ilubog natin sa komunoy. Yung mga hinayupak na yan. Araw-araw man, nakakasawa man, na magsalta tayo, yung bunga nga natin dito, napapagod din ako, sabi ko nga. Pero kailangan nating tumayo para hindi, kasi the, the, the intention of intention, oblisas ako. Patahimikin kami ni Atty. Glenn, kami lahat na nagsasalta, lahat ng mga mga tagapagtanggol ng katotohanan, patatahimikin tayong lahat. So kung titigil tayo, panalo sila. 'Di ba? Isa sa pananakot itong scary boom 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 na sino scary boom boom boom, 'di ba? Na meroong mga itinatanim na mga oh, kunyari meron daw mag magbo-boom mag, boom boom. So wag kayong matakot, isang besen tayo lahat, matutugi lahat tayo. Siguraduhin natin na sila ang magugurgur ng taong bayan. Tayo ang gugurgur sa kanila. Tatanggalin natin sila. Sa ngalan ng katotohanan, dahil pag hindi pa kayo kumilos at magtagal pa si Kuting Junior, sa kanyang nakaw na pwesto dahil nga at base kay attorney sa uh, signed affidavit ni attorney Glencio sa paki ni Lisa Smug sa Smart Magic at yan hanggang ngayon hindi pa sinasagot September 12 yan final ni attorney Glencio sa uh, COMELEC wala pa rin sagot so talagang walang mangyayari sa Pilipinas hanggat Jejimon, hanggat kuting pulboronic ang nakaupo sa ating bayan so kumilos na kayo Talagang ang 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 tao hirap na hirap na. 65 na daw pala kilo ng bigas diyan. My god, sabi ni George sa uh, sa Beron, napanood ko nga ang hearing kanina sa Senado, nakakastress, sobrang nakaka parang moro-moro lang. 'Di ba? Pareho tayo nakatulugan ko nga George eh. Nakakagigil. Sana magkaroon din ng rally dito sa Luzon. Huwag kang mag-alala, Aya Matt, Papunta na yan dyan. Siyempre, di ba? Luzon, Bisa Mindanao, Visayas, Then ang ano, final, o, oh, di ba? Luzon, right? 67 na ang kilo ng bigas. Imagine mo, from 20 na pang oh, 70 na daw, sabi ni Joe Francis. Kawawa, hindi naman tumaas ang sweldo ninyo. So, anong maging kalabera na lang ang Pilipino? Tapos sila, magkukulit ng mga Hermes, mga Jotang Genemes. Di ba? Palunok ko lahat yung Hermes sa kanila. Kung may power lang, papalunok ko lahat, you know? Kukontempt ko silang lahat mag <laughs> yung maggawa tayo ng batas na kapag nahuli yung mga ninakaw nila na mga designers lahat ng mga material palunok natin sa kanila lahat no para maging buton sila katulad ni Lisa Smugs they are well educated liars sabi ni Jose Bobby Predonio oh 66,500 ang isang kaban sabi ni Tess o nga dapat para nang umuwi ako sa Pilipinas may total kasi namigay ako ng bigas eh may the last time i think 2000 2,200, may ganun eh. Diba? Then Scorpion, mahalin. yan. At orin na siyang namimiss na nila yung ating, ano, ang ating, uh, ating partnership. Kung magiging iba, naghihiwalayan na. Ang ating tandem ay maisug at talagang ano, talagang uh, namamayagpag. Uh, sabi ng Atty. Glenn Chong, basahin natin. Prison mayor carries a duration of 6 years and 1 day to 12 years, broken down in 3 periods. Ayan, sana nga, ma, well, hindi natin sila mapapakulong at turning lang yung pag wala tayo. <laughs> Dapat nandoon tayo. Or tanggalin natin si Kuting. Okay? Tanggalin na natin si Kuting. Yan po ang ating agenda. Tanggalin si Kuting kasi nila, nilulunok na ni Lisa Butod ang lahat ng pera ng bayan. Huli ang big rally sa Luzon, sabi ni Ireneo. Oo oh, nga, huli yun. Kung baga finale yun. Sabi naman ni May Constantino, ayan, basahin natin ang mga ng bayan iprito tapos pakain sa kanila ang ermis. <laughs> Oo nga, eh, pero alam mo dito nakakatawa eh, nakaka ano nakakasakit ng loob mga kababayan. All right. 70 pesos na po ang kilo ng bigas. Galit na galit na mga tagaluson kay Tamba. Sabi ni Fernando, galit na galit na ang mga tagalusun kay Tamba at, at kay Smugs. May natitira pang konting pagmamahal kay Kuting. Naku, tanggalin nyo na yung pagmamahal kay Kuting. Dahil yan ay, kung, dahil sa kanya kung bakit nagkaganito tayong lahat right? Wala na mangyayari sa hearing na yon. True. Puro simula. Wala naman Nakaka, nakakasuhan. Tama si Ka Percy Lapid na mag-hearing din at the end walang mangyayari. Tignan mo. Like Rafi Tulpo about PCSO and I about Smartmatic. True, mga palangga. Ayan, oh. sabi ni Never Giver. Hmm? Wala. So, anong gagawin natin? Anong ginagawa ninyo? Makiisa sa mga pagtitipon. Magsalita, mag-comment ng mag-comment Kasi may natin sa kanila Na sukang-suka na tayo Talunin natin yung mga trolls nila Na binabayaran nila mga palangga Binabayaran yan ni Lisa Smugs Nasa payroll lang Na pay payroll yan Paano magsasalta ang isang bata Na tiktok-tiktoker Na hindi naman political O a sudden Ang sinasabi ay magaling si Tambaloslos, Los Maganda si Lisa At sexy si Lisa kahit butod Di ba? Sinungaling? So, dito mo makikita na dito na po napupunta ang pera ng taong bayan sa pagbabayad ng trolls sa mga properties na binibili nila from all over the world, sa mga kabit nila, sa lahat ng kahayupan nila. Kaya nakakasuka, sukang-suka na talaga. Nananahimik na ang issue sa PCSO. Yeah, tingnan mo. Kaya ang tanong natin kay Tulpo, nabayaran ka na ba Tulpo ng isang bilyon? Natanggap na? puro uh, ka chika-chika, grandstanding, ang yabang-yabang, paimbisigahan ko lahat. You know, magbaano ako ng forensic, da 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 Tapos, wala na. Nga nga. So, kawawa talaga kayo. Nasa mga kamay nyo, sabi nga ni Atty. Glenn, nasa mga kamay nyo ang pagbabago. Okay? Pero hanggat may mga mandrobo, hanggat may mambubudol, eh, wala talaga mangyayari sa ating bayan. Nakapagod, na palanga. But, syempre, dapat hindi tayo mapagod. Ganahan pa rin tayo. Wala, napagod ako kasi dun sa kanood ko na buisit lang ako. Nanood ako ng bujutang din ng hearing, wala naman nangyari. Puro kabalbalan, tapos magpapahiring na naman uli sila. Dapat talaga, one million gurgur. -gur. Okay? Ang, ayan, kita nakikinig naman yan sila. Kayo, jan, Senator Go, kayo na lang ang pwedeng lumaban dyan sa amin. Bongo, Binay, ah uh, Bato, no so, Senator Aimee, kung talagang kakampi ka namin, i mo silang lahat. di ba? You have the power, you have the authority para i-contempt mo. Binababoy na kami, tapos nakipagngitian lang kayo. Ano ba yan? Ay, napuhilo-hilo na kami dito. Ibang level na itetch. Hindi po pwede yan. Pag ako nandiyan, contempt, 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 kolong, kadena. <laughs> Kadena kayo lahat. Dadala ko ng kadena, gaganon ko talaga yun. <laughs> Di ba? Gusto niyo may palangga? Gaganon ko. Parang si Wonder Woman. Nung bata ko, ginagawa ko yan eh. Yung kulubid. Ah, Sinuhuli ko yung mga kalaban. Ikaw, ha? Onyate. Mm. Hila ka agad. Di ba? Labas ka agad dyan. Tapos, sa problema ng Pilipino, kung lahat kayo matino dyan sa, kong sa Senado at Kongreso, kumpara kayo sa Pilipino, hindi sana ganito ang bayan natin. Pero, Nakakalungkot. It's so stressful, mga palangga. Pero hindi tayo titigil. Muli, mamaya magbabalik tayo sa ating balita at samot sari. This is your fair lady, Maharlika, na nagpapaalala sa inyo na bago po kayo magbigay ng super chat, okay? Pag-isipan nyo ng 1 million times at wag po kayo mag-refund. <laughs> okay? O, last na lang. Pakita ko lang. Wala po. Ayan. Okay, ulit-ulitin natin. Ayan po ang nagpadala kagabi si Alexa Jade sa Cristo tomo Ebara sa as anything nating vlog. Wala po talaga o oh, kaluoy man si Inday binawian ng super chat. Okay, this is your fair lady Marlika. Thank you so much Attorney Gladjong. Thank you for uh, being with me here and sa lahat ng mga palangga. Thank you.